anak ko, namumula na naman ang aking mukha. Nainit kasi dito, guys. Spring na dito. Like, minsan, mainit. Minsan, malamig. Kasi, ano, ang summer dito talaga is August. August pa. Kaya lang ngayon. April na pala. Almost April na, no? Spring. Spring dito. Mainit. Kamusta na kayo, kapatid? Nandito na naman ako, si Mami Ruby. Nasa mall. Kumakain ako ng sushi. Like I said, diba? Makikita niyo ako lagi sa mall. Nagba-vlog. Nagmumukbang tsaka vlog. Kasi, nga, ito ang aking libangan. Pag ako'y naiinit sa bahay, pupunta ako sa mall para maglakad-lakad. Kumain na ba kayo, guys? Yung kinakain ko, sushi tsaka yung tempura shrimp. Kaya lang, naubos na yung aking shrimp. Sushi na lang natira. Naubos na yung shrimp eh. At, ayun na. Ay, ako nalaglag pa. Ang aking dali lang yung jacket ko. Laglag. Mamaya, actually, may chika ko sa inyo. Itong mall na ito, dati, Northridge Mall ito, ang tawag dito. Yung Northridge is city. Tampa City yun. Tampa Northridge Mall. Dati nung mga matagal na tong mall na to eh, mga 1980s. 1990s. Maganda ito, madaming kainan, madaming malaki yung mall, marami kang papasyalan. May kasi may mga ano din, yung carousel sa baba, yung mga ano ng bata. May laruan dati dito ng bata. Pero, tinanggal na nila. Ewan ko kung bakit. Tapos, yung isang mall na pinupuntahan ko, dati, yung dating vlog ko, hangabi ko sa inyo, doon may carousel din doon. Kaya lang, pinalitan na nila yung ano, tinanggal na yung carousel. Tapos, wala nang nilagay doon sa gitna eh. Ah, ano pala, tawag dito, cafe. Yung coffee shop. Coffee shop ang nilagay. Pinanggal yung laro anong bata. Mga bata. Tapos pinalitan ng ano, coffee shop. Yung, anong pangalan nun? Bean? Coffee bean ba yun? Coffee bean yata ang pangalan. Anyways, tapos may Starbucks din sa baba. Meron din ditong Starbucks. Paano? Bali dalawa yung coffee shop nila. So, meron yung sasaya na kayo ha, yung isang mall na pinuntahan ko yung sa may Westfield, ang pangalan naman ng Westfield ano mall, mas malaki yun. Maganda yung mga ano doon, mga store, may Louis Vuitton, may mga Gucci, mga ganun, mga signature na ano. Itong mall kasi medyo luma na nga ito. Mas nauna itong mall na ito. Ayun. Walang ano dito, walang Louis Vuitton. Pero merong ibang mga signature na ano din, mabibilin mo.
ang Louis Vuitton niya, pupunta ka doon sa isang Macy's, tsaka yung Nordstrom, ang pangalan, Nordstrom na store. Yung may doon, may mga signature na ano doon, bag. Mga Hermes, yung ganon, Hermes, Coach, mga ganon. Sa nga, Louis Vuitton, mga, basta madami, madami ka mabibili. But, yung ibang tindahan, mga ano naman, patos, kanyan, yung mga ordinaryong ano lang, alam mo naman sa mall, diba, ang mga, mabibilan mo sa mall. Pero alam mo yung, nung umuwi ako sa Pilipinas, yung Mall of Asia sa atin, ang laki din ano, sobra. Parang mas malaki pa yun kesa yung mall dito. Pero maganda rin yung Mall of Asia sa atin. Diba? Madami rin mabibilan. So, ayun, mula nung nag-pandemic, yung mga tao dito, ano, nung kasagsaga ng ano, ng kala ko may laglag. Yung kasagsaga ng pandemic, yung nag-umpisa 2019, di ba? Yun, talagang sarado ang ano, mga mall. Karamihan ng mall, sarado din. Kasi nga lockdown, di ba? Nag-lockdown. Pero nung mga after one year na, madami na rin nag-open, kaya lang, marami namang nawalang tindahan. Alam mo yun, yung siyempre na-bankrupt sila, di ba? Kasi nga pandemic, walang customer, wala na kumakain, wala na nagsa-shopping, di ba? Kasi nga pandemic. Ang dami na sarang tindahan, mga pagkain, ganyan. Gaya ngayon yung itong kinakainan ko. Ang daming, ano dito, yung food court nila, madaming pagkain na tinda dito, kaya lang, yun nga nung nag-pandemic, dami ng sara. Kaya, nakalungkot din kasi siyempre, di ba, nawala ng trabaho yung mga tao, di ba, yung mga nagtatrabaho sa mall, nagtatrabaho doon sa food court, sa kainan, di ba. So, to make the story short, you know, talagang nakakalungkot yung nangyari sa atin na ano, pandemic nung wala nang nagka-COVID. Kasi nga, I mean, buong mundo naman, hindi lang dito Amerika, hindi lang, marami namang ano ha, nawala ng trabaho kahit saan, kahit anong bansa, di ba? Ayun, tapos pinaka nakakalungkot siyempre nga, di ba, yung maraming namatay, di ba? Dahil sa ano nga natin, nangyaring crisis sa atin. But anyways, wala akong masyadong maikwento sa inyo dahil ayun nga, ang buhay ko is ano lang, bahay, tapos pupunta ako doon sa mall, tapos pagkatapos ko sa doktor, nagpe-therapy ako. Ganun lang ang routine ko. Hindi ako masyado na. Kaya wala akong kwento sa inyo. Pasensya na kayo. Napaka-boring ng aking mga video. Diba? Nung ako'y nagluluto, naalala ko nung ako nag-uumpisang mag-YouTube na hindi pa ako monetize. Sabi ko, ganito pala ang YouTube. Ano, nakakatuwa. No, sabi ko, nakausap mo yung sarili mo. Magbibideo ka, gagawa ka ng video. Sabi ko, yun nga kapag nagluluto ako, binibideo ko. Mga niluluto ko, ganun. Tapos, nasalita ka, di ba? Natatawa ko nung umpisa.
Tapos, sabi, live stream daw, magla-live. Paano yung live stream? Hindi na intindihan, ano yung live stream? Tapos, mga hindi pa ako marunong mag-live stream. Tapos yung subscriber ko, 10, 20, ganyan. Makakatuwa kasi pagka ako'y pupunta sa ibang live stream, alam mo naman yung ibig sabihin, di ba? Ano, nakikita nga na, nakikita ko yung mga nagla-live stream na lak ng bahay nila, di ba? Ang daming mga monetize na sila, ang daming nilang subscriber, gano'n. Naisip ko, sabi ko, naku, kailan kaya ako makaka 1,000? Sabi ko, ganyan, grabe. Like, kung titingnan ko, kung babalikan ko yung aking YT, ano, buhay, journey ko. Aking journey sa YT, sa YouTube, sa mundo ng YouTube. Nakakatuwa na parang sabi ko, ganito yung nagawa ng pandemic. Halos lahat na yata ng tao. Halos lahat na yata ng hindi lang Pilipino, di ba? May YouTube siguro. May YouTube account. Kaya, siyempre gagawa ka ng paraan para hindi ka alam mo yon yung anxiety, gano'n, mga depression dyan. Ito gagawa ng paraan para ano. Para malibang-libang ang sarili mo, di ba? Anyway. Busog na ako, guys. Ganito ako kumain yung hindi ko kaya ubusin eh. Kasi yung na-depressa nga yung aking tiyan. Yung aking problema ko sa gastro. Kaya yung tummy ko masyadong sensitive. Yung konti lang nakakain ko. Hindi ako makakain ng busog na busog. Madami. Ano, sumasakit yung tiyampo. Sumasakit ang sikmura. At sinabi rin ng doktor ko, yung GI doctor ko na ayun nga, ang dapat sa akin lang is small meals. Tapos, pwede ka naman daw kumain. Sabi niya ng doktor ko, yung gastro ko, GI doctor, pwede naman daw ako kumain ng kung halimbawa nagbutong pa rin ako, mag-snacks ka, ganun. Siguro every 2 or 3 hours, ganun, mag-snack ka na lang, ganyan. So, kaya ganun na lang ginagawa ko para hindi na nakukuha ng tiyan ko. Hindi sumasakit ang tiyan ko at yung mahirap kasi pagka yung bloated ka, tapos lagi akong, alam mo yun, yung hindi maganda yung pakiramdam mo pagka masakit ang tiyan mo, diba? Anyways, maglalakad-lakad na ako kasi tapos na akong kumain. So, para matagtag yung kanain ko. Actually, yan nga, hindi ko nga naubos. Tinan mo. Yung may natira pang sushi tapos yung kongko. Ayan o, hindi ko naubos. Ganyan na ako kumain. Meron pa ako nga naman ang tawag dito. Yung dumpling. Gyoza. Yung dumpling. So, hindi ko naman naubos. Kasi nga, konti lang busog na ako. So, uwi ko na lang, sayang naman po tatanggap. Kasi, ito masarap ito yung tempura na ang nagulay. Masarap ito. Kaso lang, hindi ko nga lang naubos. Uwi ko na lang at kakainin ko sa bahay. Ang anak ko sigurado kumain na yun. Dahil mahilig magluto yung anak ko. Kaya ito ang aking dinner mamaya. Ano na lang,
ito, saka tumuloy yung mga soy sauce sa ano. Sa bag, yan, yung unscrewed soy sauce. Ayan. So, ulit ka guys, samahan niyo ako kung mag ano, maglakad tayo. Para, pag-exercise ng 10-15 minutes. Okay. So, tutor ko kayo dito. Mag may mini, ano tayo, mini tour ng mall. Pasensya na kayo, lagi mall ang aking vlogs. Eh, kasi, ay nako, alam nyo na, hindi ako makapag-drive ng malayo. Ay, yan ang aking problema sa buhay ko. Dahil, alam nyo na, di ba, yung aking spine. May problema ko. Si Mami Ruby, matanda na. Ang daming problema. Joke lang mga kapatid. Sige, samahan niyo ako, mag-shopping tayo. Maglakad-lakad tayo. Shopping-shopping, ano tayo. Sandali. Ikuwan ko itong nalalaglag itong aking bit-bit. Itala, itatali ko nga ito. Sandali. Ayan. Nako, ang gulo-gulo ng camera. Pakit na kayo. Ayan, sige, maglakad tayo. Ayan. Ay, nako. Ay, nako. Salamat. Salamat pa niyo. Nabusog na naman ang ano, lola niyo. Okay. So, yung tinitingnan ako nung ano, ayan o, madaming kwan yung kainan dito na ano din. Kaya lang, marami na rin nagsara. Kagaya nitong tinan mo guys, o meron doong restaurant na mandali lang. Dami tao. Kasi Sunday dito ngayon, kaya ganito. Pagka Sunday, maraming tao sa mall. Pag weekends, walang pasok ang mga tao. Kaya lang ay nakakaano din. May iba, wala nang mask. May iba naman na ano. Kaya lang, dali na upo ko sandali. Madaming tao. Upo ako dito kasi masyadong maraming tao. Eh, ano ko, eh, suot ko yung mask ko ulit. Masyadong maraming tao. Oh, suot ko ulit yung mask. So, hinihinal. Kabatsoy kasi ng mami. Kabatsoy si Mami Ruby. Ito na yung aking mask. Suot ko ulit at ano. Natin alam, di ba? Para po safety natin. Para panigurado. Di ba? Natin alam kung COVID pang natitira. Ah. Upo lang muna ako sa dalo ha. Ito nasa loob sa sinabong. Sinabong na patawag dito. Ang dahan ng sinabong.